inagap maning tagay nato. Kay ningaw mo na pati, okay ka lang? Ingaw man na ano? May pangani na ba nga yan na 4? Mama and Papa are fighting. Ako pa ano na, buisit ako dyan kay Papa ninyo. Iso? Pag abot ko kabago dito sa baray, wara na yung ref. Nakita da ninyo kapitbahay na to. Burbogong da ni ama ninyo. Tapi na sobre dong kiloy da. Uli ni ina niya. Ref pagpasobreon, sinong patal ang magibunin yan? Kung bukong si Papa ninyo. Aram nyo kuta na, biniyo-biyo na niya. Binuugong man kuta na niya yung washing machine. Ta sa otro ninyan, may ako mataka kung pati TV. Alisahon niya, buda ipasobre niya dong kiloyda. Ang taram ni Papa ninyo, mi manda yun ning Malaysia. Asiya da gatabang sa na kiloyda. Aram nyo, magtaram na sa nakuta na si Papa ninyo na kung gusto niya dong kiloyda, palipatong ko siya doon. Pero, titigbasong ko na siya. Isaw, ano baga ang ikanya na loyda na yan na may ako? Ano yung buray niya? Kiwaw? Kaya hanto, alas 8 pa sa naning aga. Inom-inom lamang ako ta. Mahari lamang yung hapdos ning buot ko. Isaw, kaya tagay daw ninyo ako. May maning pagkialam si Papa ninyo. Kaya tigbak kung tigbak.